Libo-libong guro na rin daw ang nagkakasakit ngayon pero tuloy pa rin sa pagtatrabaho. Kaya panawagan ko ng ilang sa kanila, baka pwedeng bigyan muna sila ng panahon para magpahinga. Nasa frontline ang balita niyan, si Marian Enriquez. 8 araw naka-home quarantine ang 40-anyos na si Teacher Chris. Nagpositibo kasi sa COVID-19 ang misis niya at meron na rin siyang nararamdamang sintomas. Ang kaso yun, everyday, masakit ang katawan, may ubo, hindi ko alam ano, tapos may vertigo. Ayun, tapos hindi ko alam, basta na ano na eh, sama-sama eh, ang kaso eh. Pero sa kabila ng masamang pakiramdam, tuloy pa rin daw ang pag-check ng modules ni Teacher Chris. Tatambakan kasi kami. Pag hindi namin hinarap ngayon, mas marami kaming haharapin, hindi namin siya tatakasan. So it's better na gawin mo siya pag may dumating o may pagkakataon or harapin mo yung tambak na trabaho. May ubot sipon din si Alliance of Concerned Teachers Secretary General Raymond Basilio matapos ma-expose sa isang COVID positive. Sabi ni Basilio, maraming guro na raw talaga ang nagkakasakit ngayon. Sa survey nga na ginawa ng Alliance of Concerned Teachers, lagpas kalahati o 55.8% sa higit 9,900 teachers ang nagsabing mayroon silang sakit. Pinakamarami ang may sipon, ubo at lagnat pero 10% lang ang nagsabing positibo sila sa COVID-19. 84.4% dyan ang nagsabing nagtatrabaho pa rin daw sila kahit may iniindang karamdaman. Wala po kaming tinatawag na sick leave, ano? Kapag kami po ay may sakit at kami po ay lumiban sa klase, ang ibig sabihin po noon, wala po kaming sweldo. No work, no pay po ang ating mga teachers. Kaya talagang mahirap po sa isang guro na magdeklara na siya ay may sakit at pumasok. Kaya halos lahat ng sumagot sa survey gusto ng health break para magpagaling. Ito ang pangunahing dahilan kaya gusto ng ACT teachers na magkaroon ng 2-week academic health break para sa mga guro. Mahirap magturo habang iniinda mo yung mga kalagayan ganito. Nasa loob ng 2 linggo na hinihingi natin ay wala sana munang mga deadlines, wala munang mga activities na ilulunsan habang nasa health break tayo. Si Teacher Chris, pabor din sa academic health break. Pabor kami dyan. Siyempre kailangan namin ng break. Hinga lang, tapos balik ulit. Pero ang problema kasi dyan, ano lang eh, formality lang yan, tumangyari yan. Formality kasi habang nagbe-break yung iba, kami mga ano na unti-unti kami nag-check pa rin para mabawasan yung tambak na trabaho. Sabi ng DepEd, nakikinig naman daw sila sa mga hinaing ng mga guro. Nakikinig po tayo sa position ng local governments, ng Department of Health. Kaya po, depende sa sitwasyon, ang mga paaralan ay pwedeng masabi natin na ngayon dahil napakataas ay imposible yung tuloy-tuloy talaga. So yung pong suspension nila dapat among themselves, pero po kailangan may necessary adjustment sila sa school calendar kasi nga po nasabi na ni Ma'am Liling na ang school calendar ay may mga minimum number of school days tayong dapat sundin. 200 to 220 days na formal learning sessions ang kailangang ma-fulfill ng mga guro at estudyante sa isang school year. Sa ngayon naman, pinagpaliban na muna ang pagbubukas ng face-to-face classes sa mga pilot elementary at high schools sa NCR. Depende sa advice ng Department of Health. Kung sasabihin ng Department of Health, for example, ano na, bababa na yung risk level ng NCR, magiging 3 na, magiging 2 na, then perhaps the policy will change. We cannot say 2 weeks muna tayo magbakasyon if the situation has vastly improved, especially in the remote places. Pag-uusapan naman ng IATF ang tungkol sa nakaambang pagbabalik ng face-to-face classes ng higher education institutions na nasa ilalim ng Alert Level 3 mula January 31. We just have to ensure that the conditions, the health protocols, the safety protocols are all in place. So yun lang, we will just get the reassurance that all these conditionalities are present. Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News 5.